better with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Balitaktakan, huling araw na naman po ng linggo at huling biyernes na ba ito ng buwan? Oo. Nako, napakabilis ng panahon and maraming salamat po sa mga kabalitaktakan na sinasamahan kami every morning simula nung nagsimula ang Dynamic Trio. Kaya naman, ang hatid namin sa inyo ay good vibes na madadala nyo hindi lang ngayong araw, pero hanggang matapos ang linggong ito, papangunahan niya ng nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. Naman, ang nakaka-uplift yung sinabi mong sumuporta at tuwatangkilip sa atin Yan. buong umaga, Morning Barkada. Maraming salamat and thank God it's Friday. Yung mga ibang university dyan, magsa-start pa lang ng first day nila. Galaw-galaw na. Alam ko na miss nyo yung mga kachismisan nyo, di ba? Morning Barkada, ang raketera at madiskarteng Mamshi Sheki. Kaya naman gising-gising, bangon-bangon na, ibigay ang buong energy sa ngayong huling araw ng week na ito after some stressful week. May bagyo, may COVID, kung ano-ano man yan. Naku, tapusin na natin yan ngayong araw na ito. Kaya naman tumutok na kayo para sa inyong Good Vibes Daily. Makakasama niyo po Charles Limon. Yan. Parang nalunok ko ata yung sabi mong ano. And Morning Barkada, either you're using a free TV antenna lamang, ipihit nyo lang yung antenna nyo kasi nga umulan nga, baka hindi lang nakukuha ang signal papunta sa Dynamic Trio. At kung smart digital TV naman, pwede po rescan your channel numbers. Mahahanap nyo kami either the GNN channel or Highland TV channel. Depende po ang channel number kung saan ang inyong lokasyon. Pero mahanap nyo din po kami gamit lamang ang inyong mga cellphone, laptop, PC o kung ano-ano plus internet or data sa aming live stream sa aming Facebook channel, Facebook page which is Regional News Group RNG Luzon, and our YouTube channel which is RNG Luzon. You can also check our Instagram, TikTok, and Twitter account which is still RNG Luzon mga ka-MV, and meron po kaming website kung saan nagpo-post kami ng mga good read articles, and anytime pwede nyo yun ma-access rngluzon.ph. Sabi ko nga, RNG Luzon, nag-isa, wala nang iba. Yan, nag-iisa, wala nang iba. At atin namang alamin kung maganda ang ating weekend at magandang mag-outdoor activities sa susunod na 3 araw. Ating alamin yan sa ating latest weather update ngayong ika-26 po ng Agosto 2022. Sa ating latest weather update mga kabalitaktakan, patuloy pa pong pumasok at nalusaw na itong si Bagyong Florita dyan ho sa southern part ng China. Naglandfall po siya kahapon dyan, pero dahil po sa paglandfall nito, patuloy na po itong humina. Sa ating weather update ngayong umaga mga kabalitaktakan, generally fair weather sa buong Pilipinas except dyan ho sa Samar at sa Leyte kung saan nakaka-apekto po ngayon sa ating bansa. Ito pong Intertropical Convergence Zone galing po sa Pacific Ocean. Magpapaulan po yan sa western at eastern Visayas at dyan ho sa northern part ng Mindanao. Pero dito ho sa Luzon, southern part at dyan ho sa NCR, nako, maganda pong magpa-schedule ngayon ng ating mga bakasyon dito sa norte ngayon dahil asahan po ang maaraw na panahon hanggang sa Sunday dito po sa Baguio City para sa mga aakyat. At wala pa po tayong namomonitor sa ngayon na sama ng panahon na papasok dito po sa Philippine Area of Responsibility.
So, asahan lang po ang localized thunderstorms pagdating ng hapon na nangyayari yan, pag-uulang sa hapon o gabi. So, mag-ready lang ho tayo ng ating payong bagamat humina na ho ang hanging habagat dito sa ating bansa. Ang araw ay sumikat. Yan, nagbulol tuloy ako. Ang araw ay sumikat kaninang 5:44 in the morning at asahan itong lulubog mamayang 6:12 in the afternoon. Uy, ang ganda at kaya. ang pinakamababang temperatura ay 16 degrees Celsius. Asahan natin itong iinit mamayang tanghali sa 23.6 degrees Sabi mo Celsius. summer, sorry, na-excite ako Summer. kasi there's a pink beach in summer. Ang tawag ay Silay Nako, Beach. hindi naman natin Silay mapupuntahan Island, Sila yan. Island. Pasyal mo na lang kami. Hindi natin yan mapupuntahan, pero ang mapupuntahan natin mga ka-MBI, ang free legal assistance po dyan sa Pugo, La Yan. Union. Lapit. Yan po ay programa ni Mayor Kurt Martin po. Nagsimula yan last Friday and every Friday po nagtutuloy-tuloy po yan from 9 a.m. to 5 p.m. So, yan po ay para po makapagbigay tuloy-tuloy na pagbibigay ng serbisyo po para sa publiko ni Mayor Kurt Martin. Sabi nga Yan. dito, daytoy ket agtultuloy nga serbisyo publiko nga agtaod ti puso ni Mayor Kurt. Agtaod. Agtaod. What does that mean? Comes from. Agtaod! Oh my God, you don't know. Agtaod. Sa Balisay, amok may gamin. Basta ganon. Ilocano Yes, yan. pero yun nga, it's about the service po. Para sa mga kailangan po ng free legal assistance, diretso na po kayo sa Office of the Municipal Mayor, dyan po sa Pugo, La Union. Oo naman, ang galing, no? And they're extending all their help and assistance when it comes to legal advices. Ano pa, Morning Barkada, do you believe that employees are the greatest asset of a company? Yes. Sa tingin nyo, Yes di ba? Of naman. course. Di ba kasing iba, they doesn't look at it that way. Well, DOLE is now have actually issued a new guidelines po for our private sector from Buenvenida Legisma po. Sinabi niya na the private sectors are allowed now to suspend yun nga po, mga trabaho when it comes to inclement weather. So, ang basis po nito is that when your employee ay nagtrabaho po ng 6 hours, babayaran po ng full compensation. Full 6 hours. Yes. Oh. Pag less than 6 hours naman, they will prorate it according to the hours that you have spent in the office. And aside from that, they are also suggesting the private sector could also give extra incentive pagdating sa mga empleyado na ito to compensate or also their in-flight efforts of going to their respective offices. Yan nga kasi when it comes to private sector, meron kasi talaga silang company policies that could not be bent. However, they wanted to regulate na sana they are compensated lalo na sa private sector. Ayan. So, ano yung kino-cover nito? Mga hotel, mga ganun? Oo. Lahat. Lahat ng nasa private sector. Kasi tama naman, minsan hindi nga naman kasi natin alam how we treat their payment or compensation during inclement weather. And isa pa, Morning Barkada, hindi talaga tumitigil ang pagtulong natin sa kapwa-tao because GSIS is now offering an emergency loan dun po sa mga naapektuhan ng bagyo and calamities. They are allowing at least a 20,000 loan for each of the members. And ang nakakatuwa, Morning Barkada, is that kung meron ka pong utang before na loan, pwede po silang mag-grant ng 40,000. So, pwede mo pong bayaran yung previous loan mo at pwede ka pa pong mag-loan ng additional 20,000. For that's the emergency loan. Dun naman po sa regular members, they are allowing you to give or to loan for your 6 months contribution, which is over 500,000 pesos din po. And in connection to that, lastly, Morning Barkada, isa pang ginagawang tulong ng GSIS ay ang pagbigay ng financial aid to 25 schools here in North Luzon for over 400,000 pesos. And they started it last 2018. They were able to help financially to 85 schools na all over the Philippines as part of their, corporate social responsibility program. O, di ba? Ang daming tulong. Kahit na minsan hindi natin alam na nakakatulong naman talaga tayo. Yeah, no? Nako, napakadaming tulong, especially yung loan. And so, everyone is going to UK, London. London dito. Mga ganun, Pero dito naman po sa ating bansa, tingnan po natin ito pong bagong talaga nating hepe ng PNP dito sa ating bansa na si
Police General Azurin, Rodolfo Azurin, kung saan nakikita po niya ang mahalagang contribution din ng ating ng publiko sa pagpapanatili po dito ng kapayapaan sa ating mga pamayanan. So sa pagsasalita po niya sa ika-121 Police Service Anniversary na isinagawa sa Camp Julian Olivas, sinabi po niya na, and I quote, "This gesture reflects the unique and unyielding support of our cherished partners in different communities, religious sectors, and other stakeholders in maintaining peace and order." Kasi nga po, isa po sa mga naging programa niya or project niya noong siya po ang regional director dito po sa Region 1, itong Kasimbayan. So, malaki po yung engagement ng PNP sa public at sa mga simbahan at iba't iba pa pong mga NGO para po mapanatili ang kapayapaan and also ito pong kaunlaran. Kasi sinabi po niya na kapag mapayapa ang isang komunidad, nag-i-invest dyan yung mga investors at papasok ang kaunlaran sa komunidad. So, he's implementing his project now sa buong bansa, which is nakikita po niya na maganda itong rason para po magandang problem solving na Wow. Solution. dito ho sa ating krimen sa ating bansa. Ay, sorry. Ayun, oo. So at least maganda itong engagement para hindi naman puro picture-picture lang. Sorry sa mga kapulisan natin kasi hihilain kami eh. Ma'am, picture taman lang, media engagement, mga ganun. Pero okay lang naman po yun. And speaking of ito pong sa ating buong bansa, dyan po sa Kongreso naman, inaprubahan na po ang pag-move ng barangay at SK election sa susunod na taon. Yan po ang pinagbotohan kahapon dyan sa Kongreso with 11 votes na pinag-usapan or tinalakay dyan. 11-0, ito pong Committee on Suffrage and Electoral Reforms ay inaprubahan po itong House Bill na mag-move sa January 2023 pala, sorry. Sa 2023 itong election na ito. Pero ang paglilinaw po ng COMELEC ay hindi pa po ito pinal. So, ano bang dapat gawin? So, ito po ay bill pa lamang. Kailangan pa po itong dumaan sa Senado bago po ito pirmahan na yun ni Presidente Bongbong Marcos. At kapag napirmahan po at naging batas ito ang susundin ng COMELEC. So, they will not move with kung ano man ang pinagbotohan ng Kongreso. Kailangan pong maisabatas ito. So, same also, yung suspension ng December 5, 2023 na House Bill na inaprubahan last week. Kailangan pa rin po yun ng batas at mapirmahan at ma-review sa Senado para sundin ng COMELEC. Isa sa batas nila ang alin? Itong pag-move ng itong naaprubahang House kasi, Bill. di ba, under kasi the COMELEC na code din natin, dapat every 3 years lang talaga. So, yun yung masasagasaan nito if ever na Gagawin. So, kailangan nilang i-amend. Kailangan nilang i-amend yung ilang nasa taon batas. na? 6 na taon na silang Hindi. nakaupo. 2018, apat na. Apat na po. And apat din po ang bago pong jeep ngayon. Dito po sa San Carlos City, Pangasinan, modern jeeps po Kaya nagpapasalamat po itong ating mga agencies and itong ating cooperative dahil po ang perang ginamit nitong ating association po, ang San Carlos City Jeepney Operators and Drivers Transport Cooperative ay pinautang po ng San Carlos LGU sa pangunguna po ng kanilang mayor po dyan sa San Carlos na si Julier Risuelio. And yun nga, para makakuha sila nitong apat na modern jeeps, pinautang sila ng LGU, kaya malaki ang pasasalamat din po ng atin pong DOTR and ng LTFRB Region 1 sa LGU San Carlos dahil nga sila na yung sumuporte para lang maging modern. And ito ang ruta po nito mga ka-MBI Dagupan or Bistondo via San Carlos City. So, sabi nila, salamat din daw sa mga cooperative na despite yung price nitong ating mga modern jeepneys, ay tuloy-tuloy pa rin po silang naniniwala dito sa modernization. And speaking pa rin po of mga sasakyan dito sa Baguio City naman po, sinusolusyonan na po ang napakabigat na traffic,
especially Oo. tuwing weekend. Nako, 'di ba? Hindi Oo, tayo yan. makasakay. Oo, Tama. yan yung problema. Every weekend, hindi kami makasakay kahit taga dito kami, wala kaming Traffic. masakyan. Oo, kaya naman po sa meeting po na inilunsad or idinaos po ng ating mga agencies, including SM, including po, syempre si Mayor, ang ating TWG, Traffic Division Office, ang mga ganyan po na mga agencies na may hawak po dito, nag-usap-usap po sila. And ilan po sa kanilang mga napag-usapan ay, ito daw mga boss, kung wala naman silang terminal sa GovPac, Oo dapat nga. dumiretso na sila kung saan ang terminal nila, doon ang babaan. Yung mga vans, doon sila bababa. And Yes. especially weekend kasi nga, and Sunday kasi sarado. And kinausap din po ng ating authorities po ang SM na baka naman may space doon na pwedeng, oo, no? Ma-utilize. Oo, na hindi natin alam kung magbabayad pa rin sa SM o kaya Oo. uupa na lang yung Exactly. certain group na Oo. ito, na doon muna sila. So, hindi pa natin Dun alam. yung Pero, staging area. oo, pero Oo. what we know is they are already crafting solutions para Of nga course. dito sa ating traffic. Kasi ang daming turista dito, tapos Hmm. traffic naman. So, ano mangyayari sa ating mga residente? Oo, Sarili diba? lang pala inisip. So, ang Baguio So, ayun residents, po. Baguio residents, papalo tayo ng 400,000 plus 50,000 na mga estudyante na nag-aaral. Tapos, average tourist natin, 50,000. Mga Per ganun. weekend. Oo. Per weekend. Mga Per dami day, na. actually. Oo. Oo. Eh, ang carrying, when this was crafted, ang carrying capacity lang natin, 45,000 lang. 25. 25. 25,000 lang. 25. Oo. Oh, diba? Thank you for correcting me. Yes, Diba? you're welcome. Mental ko, backread, ayan. Alam niyo ba, Morning Barkada, ingat lang din ha, paalala sa mga balik eskwela kasi nga marami pong mga kababaihan din ang nawawala. Kaya please make sure po that you trust people around you. And speaking of trust, Morning Barkada, how do you trust music in healing? Diba? Morning Barkada, makikita natin, maririnig natin ng Yeah. isang cultural performer, a street basker, and a sound healing facilitator. Live na live, mamaya lamang. Yan. Mamaya naman po sa Morning Balita. Naku, ibibigay po namin ang balita ukol ho dito sa anti-sleep. Sagot na ba ito sa ating madulas na tactile? Napaabangan nyo po yan mamaya sa Morning Balita. Kaya tutok-tutok lang ako, pa-cute lang dito. Ano Yep, kaya yep. naman, pa-cute. Ano ba? Kanina pa ako nabubulol. Huwag kayong alas, magbabalik ang morning. Balitaktakan! Not too fancy, not too spicy, not too icy, and oh, so budget-friendly. Sa lamig ng Baguio City, di mo aasahan na may panibagong tahanang uusbong na iyong babalik-balikan. Isang shop ng mga kakaibang panghimagas at nagtatamisang mga inumin ang inaalok ng bagong cafe na ito. Sobrang din namin, yung parang alam mo yung kagustuhan mo na talagang hindi pwedeng dito lang tayo, parang mag-step up pa. Hindi mo malalaman talaga ang isang bagay kung hindi mo susubukan. Parang sa akin, mahalin mo muna yung tumal bago mo mahalin yung kasaganaan. Kasi hindi mo mai-enjoy yung kasaganaan o yung prosperity ng business mo kung hindi mo in-embrace yung mahina ka. Kasi wala namang nag-uumpisa na malakas agad. The Law of Attraction. Talaga nga namang na-manifest ni Ninya at Stephen Joe ang kanilang bagong bukas na dessert shop sa Baguio City na nag-aalok ng hindi lang delicious foods and refreshing drinks, kundi mas pinalevel up pa na sarap at experience. Kung ang hanap mo ay bago at patok sa iyong panlasa at budget, swipe right na dahil ito na ang perfect match para sa'yo. Charles Darwin Arellano, and I'm the chef of Sweet Fruit Baguio. Sa sliders po, sa mini sliders po, bali ano po ito kakulitan lang ho ng utak. And blend ko po yung fruits na blueberry, strawberry, mango, and avocado para din po para yung fusion po, isa sa pangalan din po ng pwesto namin is Sweet Fruit. Kaya nabuo namin si Fruity Sliders Studio.
kailangan lang ng isang mapaglarong isip upang makatuklas ng bagong putahe na tiyak na magugustuhan ng kung sino mang makatikim nito. Kung gusto mo ng quality time with your friends, don't worry dahil ang place na ito ay tiyak na swak sa inyo. And if you want naman to feel so fine, bear in mind that Sweet Tooth is here for you all the time. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Oras po natin, alas 7:39 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po mga kabalitaktakan. At ngayong umaga, ating pasadahan ang mga may init na mga balita sa Morning Balita. Dito po tayo sa Baguio City dahil isa po sa mga problema pa rin itong madulas na tactile pavement sa mga sidewalk. Pero may nakikita na po itong solusyon ng pamahalang lungsod upang hindi na ito madulas gamit ang anti-slip formula. Ating alamin yan sa report ni Sofia Pagaduan. Tampulan ng Batikos online ang madulas na mga tactile pavements sa lungsod ng Baguio. Iniwas ko siya eh. Iniwasan ko. Aabot na kasi sa 4 ang naitalang nadulas dahil dito sa loob lamang ng 2 buwan. Ilan sa mga ito ay na-ospital pa.
Kanina, nagsama-sama ang mga kawani ng City Engineering Office at City Council upang subukan ang posibleng solusyon sa madulas na tactile pavement. Ito ang paglalagay ng anti-slip formula. Sinubukan ito kanina sa mga tactile pavement sa kahabaan ng City Camp Motor Pool. So we are going to apply. Titignan natin kung effective ito sa tactile natin. Kasi yun lang yung sinabi natin the last time, sinabi ni Mayor, na we will look for other alternatives on how we are going to do these things para maging non-slippery siya. No? So yun ang gagawin natin. May tinarap na rin tayo yung supplier to give us more info about this product and then yung proper procedures. Una ay nilinisan muna ang mga tactile pavement. Sumunod ay pinatuyo ang mga ito. Panghuli ay itinahid ang anti-slip formula. Matapos ang tatlong coating at mapatuyo ito'y kanilang sinubukan. Matapos ang halos 1 oras, ito na ang itsura ng mga tactile pavement. Hindi ito masyadong makintab gaya ng original at magaspang ito kung apakan. We're trying this new material kasi we want to stopgap, parang immediate response to the slippery tactile material, and with this product, we're hoping that it works. So we really came to supervise the application. Hindi naman pinalampas ni Councilor Maylenia Ranon na subukan ito. But this is not the old debate. I mean, we still want the tactile material to be changed. But if this works, well and good. We don't have to change, at least we will save. But if it doesn't really work, I would prefer na we change it, but we use a material that is not painted, that is really proven to be skid-proof whether it's rainy or sunny weather. Bukod sa paglagay ng mga anti-slip formula, maglalagay din ang pamahalaang lungsod ng mga babala sa mga sidewalks ukol sa mga tactile. Suspendido pa rin ang paglalagay ng mga tactile pavement sa syudad hanggang wala pang konkretong plano kung paano ito ligtas na magagamit ng publiko. Sofia Pagatuan para sa Luzon Headlines. At baba naman po tayo dyan sa Bulinaw, Pangasinan, kung saan ito pong isang estudyante na tubong Bulinaw ay unti-unting namamayagpag sa industriya ng pelikula. Ating kilalanin yan sa report ni Sofia Pagaduan. Kwento ng pagmamahal at pagtanggap. Ito ang mensahe ng pelikulang gawa ng 23 anyos na estudyanteng si Mike Cabrales mula sa Bulinaw, Pangasinan. Pinamagatan niya itong haanta nga mataengan nga agiddan o sa Tagalog ay hindi tayo sabay na mamamatay. It was crafted out of passion and love. Actually, yung lola ko, siya, mayroon siyang ampon in real life. Tapos, yung ampon niya, nakakalaro ko. So, what if yun yung ikwento ko? So, ayun, something na sentimental sa akin to write the story and also to direct. Tampok sa pelikula ang kwento ng pagampon ng lola niya sa isang bata at kung gaano niya ito minahal at tinanggap bilang anak. Umani ito ng mga parangal sa isang film festival ng isang sikat na universidad. Ito ang itinuturing niyang big break para sa kanyang pamamayagpag sa industriya ng pelikula. Ayun nga, it was premiered sa Cinepio Film Festival. Isa sa mga prestigious festival dito sa Philippines, which was organized by Far Eastern University. Doon siya unang nag-premiere yung pelikula namin, and it won
Best Cinematography and Best Editing dun sa CinePU Film Festival. Ngayon, isa na ang kanyang pelikula sa mga finalist sa kauna-unahang Manila Broadcasting Company Filmmaking Festival. Actually, hindi naman namin ina-expect na makakapasok yung film na Haanta Nga Matainggan Nga Gidan. Kasi, yun nga, like, sobrang dami ng mga sumali sa MBC Film Festival. At the same time, it's a regional film, so mahirap siyang makapasok sa mga film festival. Hiling ni Mike, suportahan pa ng publiko ang mga kagaya niyang nagsisimula pa lamang sa industriya ng pelikula. Kasama na rin dito ang mga pelikulang gawang Pinoy. Tunay nga na hindi lamang hitik ang Pangasinan sa gandang tanawin, siksik rin ito sa talentong nagpapatunay na talaga namang tatak Pangasinan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Atid sa atin ni Ren de Guzman. At punta naman po tayo dito sa Bawang La Union kung saan ang isang cafe ay nagiging tahanan na din ito ng iba't ibang mga paintings. Ating alamin yan sa report ni Sofia Pagaduan. Talagang major exhibit. So lahat to gawa ng mga local artists nito. Harap na ni Cesar ng bisita sa mga artistry. Ito'y dahil sa pagkakumanin nito sa sining, lalo-lalo na sa hit at pagkita. At matapos ang ilang taon, natupad na niya ang pangarap nito na siya ang sariling gallery. Maalala ko dati, nung high school ako, gusto kong pumunta sa mga art gallery tsaka museum. Kaso nga lang sa Manila yun eh. So, mahirap, tsaka parang, alam mo na, para lang sa mga may kaya. Yung mga ganong feeling. So, sabi ko, magtatayo na lang ako ng art gallery ko later on, sabi ko. So, ito. Meron naman na. Nagsilbing inspirasyon ni Cesar, talento at pagkakamali sa sine upang maitayo niya ang matagal na nitong pangarap na sariling gallery. Tapos makumpleto ni Cesar ang art gallery, balak niya itong buksan sa publiko. Then, may kaibigan ako na pumunta sa akin, Kuya, ba't di mo dagdagan ng merienda? Kasi may mga pumupunta. Sayang naman, business opportunity sa nila. So, nung na, mas inayos namin. So, kung makikita nyo ngayon, mas medyo maayos na siya. Then, in-invite namin yung mga local artists ng La Union para mag-display din ng mga artworks. Tapos, syempre, naghanap sila ng pagkain, yung mga bisita, yung mga guests na pumupunta rito, naghanap ng makakain. So, naisip namin ng misis ko na mag-offer ng simpleng mga merenda lang, like pansit at saka halo-halo. Which is eventually, kung naman na, nagustuhan ng mga tao. Bukod sa mga gaganda ng paintings, bubusurin ang kwento niyan, during pandemic, yung anak ko palagi at kape ay ayon. So, sobrang saya ko kasi na-find out ko na meron palang mga coffee shop na ganito. Kasi sa Pampanga, usually Starbucks, ganun lang, Coffee Bean, ganun. Isa sa mga nakamanin sa Art Gallery Cafe ang customer na si Jeanine. Anya, nang makabalik ito sa La Union matapos ang 3 taon, hindi niya pinalakas at mag-isip ito. So, nag-search ako sa Facebook. May na-find out ako na coffee shop na kakaiba na may iba't ibang gawan ng mga kababayan nating mga Ilocano na pwede nating ipagmalaki sa ating bansa. Dagdag ni Cesar, ang Art Gallery ay nagbibigay ng sa mga batang makabisita sa mga art gallery gaya ng pangarap niya noong Christmas pa lang ito. Student o yung mga bata na may interest sa arts na gusto rin makapunta sa mga museum at saka art gallery. So, wini-welcome namin sila sa lugar namin para magkaroon sila ng first-hand experience sa arts
makita yung artist o kaya magkaroon sila ng at least man lang art workshop, which is ginagawa naman namin before pandemic. So meron kami mga guest na mga student itong mga neighboring school namin. Nagsisilbi para sa mga workshops ng mga advocate din kasi si Cesar sa papahalaga ng sining sa bahay ng Luwang. Katunayan, kasali siya sa isang exhibit na tinawag na Manwalk, gaganap sa Nobyembre. Itatampok dito ang historical sites ng bahay ng Luwang. Isa lang si Cesar sa tuloy na nagpapahalaga at papayago sa kulay na sining sa picture. Sofia Pagaduan para sa Luzon. At yan po ang pasada ng mga balita ngayong umaga. Para po sa mga karagdagan pang mga updates at informasyon, tumutok lagi po sa Luzon Headlines, alas 6 po ng gabi at News Force North Luzon, alas 6:30 po sa Highland TV. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa milky ng batang 90s, darangati ng itrahan. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan nyo na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Foggy. Matapos ako na, mosquito man. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello?
Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan nyo na po kayo. Sige po, Master. Support ng Foggy at Foggy. Matapos ako na, mosquito man. Ayan, what a therapeutic and soothing music, di ba, Morning Barkada? Ayan, we have a multi-talented local artist here in Baguio City, Sir Delphine Torres. Good morning po! Good morning po. Ayan, sir, grabe no, ang dami pala nating other wind instruments that are available. Hindi ko alam na yung iba dito, no, sir, it's possible palang maging wind instrument. Sir Delphine, if I may ask, where or when did you start with as a musician? And what were the influence? Kasi itong mga ganitong instrument, it's not, you know, an ordinary type na yun yung kinikilala nating matutunan. Nung college ako, nagka-interest na ako nung nag-theater ako. Aside from that, nagbabanda ako. Wow! So, naging vocalist ako, tapos hindi nag-work out at medyo nasira yung boses, kakanta. So, na-discover ko yung music sa pagta-travel po. Wow! Traveling. Nakakilala ko ng mga ethnic musicians sa iba-ibang part ng Philippines. So, doon ko na-discover yung mga ibang indigenous instrument. Yes. Yun nabanggit mo nga, sir, in an interview na napanood ko before, you said that some of the music po or rhythm ay nakuha po natin from the Visayas and the Mindanao regions, tas inilapat po natin sa Cordillera rhythm. Tama po ba, Sir Delphine? Isa po yun sa mga influences po na right. maganda po. Oo nga. Sir Delphine, do you mind? Ano ba yung mga tawag sa ganitong instruments? Kasi ang alam ko lang talaga, generally, they're wind instrument and flute lang yung alam kong tawag dun sa iba dyan. Ito po na collect ko na from traveling po. Ito po is maliit na didgeridoo. Didgeridoo. Opo. Pero small version siya. It's pang-call po siya. Wow. So, sa mga introduction ng music. How about this one, sir? Kasi ito po yung isa yung ginamit kanina. Ito po, kaya ko rin siya ginagamit is
Alam nyo naman yung COVID, it's yung lang yung tinatamaan. So, ito pong isang therapy ko sa instrument po. Kasi nag-work po yung lungs natin. yung thyroid po. So, ito po. Yan. Yan po, flute po, maganda po sa kanya. Yes. Sa chest po. Sa chest, oo nga po. And Sir Delphine, nabanggit nyo na rin kanina where you draw your inspiration and your influences. Aside from that, personally po, how do you create rhythm? Because if we, yung nakita natin kanina, there's a rhythm that is, sabi mo in one of your interview, it could be something as simply as walking and a mother's heartbeat. How do you make up all of this? Napaka-importante po ng research, saka know your history from different parts ng culture, kung anong instrumento yon. At doon na po lalabas yung pansariling eksperimento. So maganda po i-combine. So magkakaroon pa ng originality po. Right, oo nga no. And Sir Delphine, aside from this one also, one of the things that you do is ginagawa nyo po yung iba dito or gumagawa din kayo ng instruments. Gaano katagal usually yung paggawa ng isang flute, for example? And sabi din po natin, binibenta natin sa magkano po yung mga ito? Ito po is maraming process po na nagawa. But yung kawayan po kasi hindi basta-basta gagawin, madadry muna. So ayun, pag-aaralan din po yung keys. Depende po kung depende rin sa price po. Oo. Yan sir, usually po, gaano katagal yan gawin at magkano? Ito po naging collection. Ay, collection na siya. Kung magpapagawa sila, it's may nasa 1.5 po, nasa 800. Depende po sa size. Tsaka yung material niya, sir, kawayan. So, pang matagalan naman po, no? Opo, kawayan na cure po. Na-cure, yun pala yung term. And also, Sir Delphine, aside from this, you are also busking po every Sunday during the market encounter dito sa Baguio City. If I may ask po, how did this community help spread awareness dun sa mga taong hindi familiar that they can hone their talent pagdating sa ganitong instruments? Yung sa ganitong instrument po, lalo na po Sunday, gumagamit po kami ng medyo percussion instrument po. So maganda po yung dating sa tao kasi pag naglalakad sila po, nakakaramdam sila ng indak. Lalo na yung mga bata po malapit sa kanila yung music, parang kwan po siya parang pulso. So, kakaroon na sila ng basic na tunog. Ayun po. Right, yun nga po. And also, Sir Delphine, there is a recent na discussion po in the council that they might be implementing rather or asking for a busking fee here in the city of Baguio. Ano po yung reaction nyo doon and in favor po ba tayo sa desisyon nila dyan? Noong una po nagulat, naging negative feelings namin is na-eliminate yung definition ng pagiging busker kasi yung busker is freely nagpa-play ng music, dancing na the street, sa mga public space, at nakakapag-express po. Yun po yung medyo negative. Tapos question mark. Yung magandang positive po na approach dyan is, sa busker fee po, it depends for me. Sa tingin ko po, dapat malinaw kung ano ang saklaw ng fee. Other than registration to tag artists sa legit buskers, kami ay nagbabahagi ng aming sining upang bigyan buhay ang Baguio. At nais po namin na maging katuwang ang ating local government sa adhikain ito in a way na nararamdaman din naming mga artist na may safe spaces para sa amin. Oo nga. At kinakalinga yung best interest namin na ipagpatuloy ang pagiging creative city natin. Kaya nga, yun nga po. Kasi it defeats the purpose. Kasi dapat freely po kayong nagper-perform on the street. Yun naman talaga yung street busking na Sir Delphine. Aside from that, saan po namin, aside from street busking, sir, saan po namin kayo pwedeng makontak ng ating morning barkada just in case na gusto po nila ng serbisyo ninyo? And also invite them na pumunta at makilahok every Sunday
in your busking community po? Ayun po, every Sunday, kung hindi umulan, naroon po kami. Pwede po kayong makijam at makisayaw po. At kung hanapin nyo po ako, meron po akong page po sa Facebook is Kadwa Drums po. Tapos pwede po kayong magtanong kung about this instrument at we can facilitate drum workshop po. Oh, yun nga sir, nakita natin yung workshop. And ang natatap dito, no, Sir Delphin, ang nakita ko mga bata, kabataan, na talagang at least napapalago natin siya. Sir Delphin, sino po yung mga gusto nating pasalamatan? Papasalamat po ako kay Roy. Siya po kasi yung nag-invite sa akin dito. Actually, siya po yung kasama ko sa music dito, pati po sa basking. At kayo po, salamat po sa inyo. Alright. O, di ba, Morning Barkada, it's really such an inspiration na kung ito talagang gusto mong gawin and you learn the craft of it, talagang you will share it. And sabi nga nila, music is the panacea of all woes. Di ba? Isang performance pa kay Sir Delphin. Bigyan ko po kayo ng morning meditation para po it will start your day po. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well.
Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan nyo na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Foggy. Matapos ako na. Mosquito man. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Thank God it's a Friday. Alam niyo ba, Morning Barkada, di kami papatalo kasi medyo nabitin ata tayo kanina. Kaya maglalaro muna ang dynamic trio ng Guess the Song. Ayan, huwag mong guess the lyrics kasi naman kinakanta di ba? Oo, ayan. Pero I think meron. Oo, pero bago ang lahat ng mga ka-MB, papaalala lang po namin, ngayon po starting 9 o'clock onwards po hanggang 12 o'clock po, meron pong free legal consultancy dito sa Pugo, La Union. Punta lamang po kayo dito po sa opisina ni Mayor Kurt Martin. Libre po yan, every Friday po, kaya sa mga may problema, nais po ng mga advices, so kung ano-ano man, pwede na kayong dumiretso dyan, 9 o'clock. Pwede na kayong pumila as early as now po, mga ka-MB. Minsan lang po ito. Anako, napakamahal po ng sumangguni sa ating mga butihing mga lawyers po. Kaya ngayon na may libre, ito ay programa po ni Mayor Kurt Martin para sa tuloy-tuloy na kanyang serbisyo sa mga Pugonians. Kaya punta na every Friday, 9 o'clock to 12 p.m. Diyan po, 5 o'clock p.m. rather po, buong araw na pala ito, kaya in-extend kasi nung huli, parang half day lang siya, kaya go na po mga ka-MB. Let us, paano ba? Let us really ask yung mga experts kasi mahirap ang lumalapit tayo sa hindi naman talaga eksperto. Lalong-lalo na yung mga mahilig maglaro ng agawan ng lupa. Agawan ng lupa. Alright, mga ka-MBN, sisimulan na po natin ang ating game and kasama natin today ay sino ba ang ating guest? Magpakilala ka muna. Good morning mga ka-MB. My name is Kay Umbak, ang intern from Pinma Yupang University of Pangasinan. Yan! And siya po ang magsasabi kung tama o mali with the dance. Tama o mali. Alright. Para po sa ating unang, ano bang game pala natin? Guess the song. Ayan, okay. Guess the song. Guess this song. Alright. Okay. Ano yun? Again? Again? Hirap naman yan. Yung audio ba? Oo. Good for you. Sinong kumanta yan? Ariana Grande. Ang galing! Mali. Ay, Olivia pala. Yan kasi, nakikinig Si Olivia lang. Rodrigo. Nag-cheat kasi, kaya mali. Actually, nilip-read ko lang. Si Olivia Rodrigo Roa Duterte. Iba pala yun. Uy. Joke lang po yun. Alright, next. Nauna ako. Para luman. Uy, hindi ba sumasayaw si Kita ba? Tama ba? Oo nga, nakalimutan. Sasayaw. Tama ba? Para luman. Tama po, ma'am. Ay, bakit hindi sumasayaw? Asan na? Ano? Tama po. Ay. Oh! Prepared! May ano siya, force. Alright. Ilang lamok yun? Siya na si G-Force. Next! G-Force. Para luma. Sanin Moon! Baby, masanin Moon. Kala ko susundan. Ano? Ay, ma'am, tama po. Okay. Go, game. Okay. Tama, mali? Tama. Tama po.
Ano yun? Ang daming lamok. Ayusin mo naman. Gusto ko yung may ganon. Ganon. Oo, Yung next. sanyaw niya is sponsored by DOH Anti-Dengue. Oo. Alright, susunod. Ang awit ng kabataan. Ano ang awit ng kabanggaan? Awit ng May nagbanggaan. kabataan. Awit ng Alright. kabanggaan, sabi niya eh. Tama o mali? Ganon. Tama. Ganon. Yes! Yan. Gumalaw-galaw para wag diabetes. Oo, next. Ay, sumasagot. Sumagot ka. Sumagot. Host ka na. Sige, magpalit tayo dito. Ikaw umupo. Nakisagot. May coaching Oh, ako, dahil oh. Ghost daw, ghost, sabi ni Oh, Kay. ghost. Oh. Pag Yan. tama yan, si Ma'am Sheki ang sasayaw. O si Sheki naman sasayaw Tama ba? ngayon. Oh, Mami Sheki! Oh. Be a good sport! Oh. Oy, be a good sport! Ay, hindi. Be a good Hindi. sport. Ay, hindi. Hindi tayo mag-ano dito pag hindi. Ay, hindi. Okay lang. Meron pa ba? Wala. Killjoy to si Ma'am good. Sheki. Sige na. Again? Ano yan? Bakit ba kayo nagko-coach, ha? Ano yun? Ba't kinagpo-coach? Hindi pwede maulit daw. Remember. Yung mga coach Ano namin yun? dito, walang ano. Mali. Ano? Bakit ka nagko-coach? Ride home. Ay, hindi ko alam yung mga English kasi. Next. Pasabay. Ganun. Oo, mali. Inunahan kita. Inunahan kita. My God! That is Cor's favorite song. Die for you. Ikaw talaga nakikijowa ka. Confirm! Confirm! Confirm. Anyway, next. Ay, tama ba mali? Tama. Paano? Tama po. Tama! Yeah. Woo! Next. Die for Die you. for you the weekend. What if? Ano na title nun? Siyempre, hindi ko naman alam yung kantang yan, di ba? Ano na kasi yun? Oh my God! Favorite ko to dati. Kasi hindi ko na Nakalimutan ko na. Ikaw na. My youth! Youth by Troye Sivan. Akala ko my you. My way. Youth by Troye Sivan. Yan. Youth. Okay. Isabay mo naman yung tama tsaka yung sayaw mo. Oo. Tama, ganun. Alright, meron pa po ba? Ayan. Last na. Last. When you were, Char. Black Parade. Scary. Si... Ay, mali. May mali. Mali yun? Maling na i-play. Mali. Black Parade yung pinlay! Pero yung title, ano? Ay, tama daw. Oh, kaedad mo daw yun. Kaedaran mo yan. Alam mo, dapat yan. Na-pressure naman ako sa kaedaran nyo yan. Bakit ang lapit ng mukha ko? Tapos, ganun. Ano kaya yan? Parade. Welcome to the Black Parade. Sorry, mali naman kasi. Welcome to the Black Parade. Tama, mali. Tama? Last na yan. Last na. Oh, bigay mo na lahat. Lahat. Game. Tama po. Tama. Dapat ka lang, tagasan ka ba? Tagasan ka. As in, galing Pangasinan. Tut! Tut! Tararat! Tararat! Yay! Thank you so much, Kay! Ayun. Yan. Sa gitna dumaan, di ba? Oo. Maraming salamat po sa lahat ng tumutok at nanood. Ay, may isa pa daw! Last one. Huwag ka nang babalik. Oo. On my cam. Paano? Ang ganda. Yes! Tama daw. Mali ka. Paano yung... Paano? Paano? Oh, paano? Paano? Paano sabi mo? Alright. Ayun. Jack the Wood. Yung ilong ko, paano? Basta nakakatawa.
Para yan. Oh, naunahan kita sa good for you, die for you. Ate, anong good for you? Alright, mga ka-MB. Maraming salamat kay Kay Ombak na very good sport and from very Asinggan. very good sport and very bad dancer. Charot lang! Pero yun, maraming salamat din sa ating mga interns no, sa isang buong linggo po na sinamahan nila kami. Yes. And maraming salamat din po sa ating 100 plus viewers kanina. Oy! Nako! Thank you! Grabe naman yun. Halatang mga walang pasok at trabaho. Pero hindi ako titigil na magpasalamat po. Ay, syempre ang Castillo and Eduaza family, Corios family, De Guzman family, Cartas family, lahat po dyan sa La Union na nanonood. Maraming salamat. And Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic and Aldrich Corporation po dahil wala ng aw sa PAW! Maraming salamat talaga sa mga tumutok. At si Sophia, siya, Olivia Rodrigo yan. Eh, kulang naman kasi hindi on time yung pagsagot. Yun. Late ka nag-comment. Oo, at si Rain din, thank you for tallying the score. O, diba, talo na naman ako. Ano pa nga ba? And morning barkada sa lahat ng tumutok at Sir Alan Daviste and happy birthday po sa pamangkin ni Sir Rodel para si Sir Leonard Olanday. Happy birthday. Ang address po namin dito ay Baguio City. Gusto po namin char. And salamat po sa ating sponsor starting with NGCP, Baguio Country Club, and TV Home Builders. Yan, batiin din natin ang ating mga sponsors. Unang-una na po dyan ang Musar Music, Batang 90s Milk Tea, at kung hanap nyo adventure, ngayong maganda na ang panahon, bisitahin nyo na po ang Pugo Adventure Resort dyan po sa Pugo La Union. And babatiin ko din Limon Family, Fontanilla Family, and sa mga Mass Communication students ng St. Louis University. See you tomorrow sa aking seminar. Good morning! Ay, may nakalimutan akong sponsor. Ayun. Petrolyo sa noo mo. Nagbabalik ang petrolyo, pero next week po magsama-sama ulit tayo. Nakasama nyo ngayong buong linggo ang nag-isang minion in the house, Randy Guzman. Yan, nakasama nyo naman po sa gasolina. Nakasama nyo naman po sa kwentuhan at tawanan ngayong linggo, Charles Limon. Hindi ko alam yung sasabihin. Lunukin mo muna. Kaya pa today, Morning Barkada. Maraming salamat sa pagtutok sa isang buong linggo. Magbabalik ang Dynamic Trio next week. Babalik muna ako sa Baol for the meantime, Morning Barkada. Pero kumpleto pa rin ang umagahan ninyo. Kasama nyo ang Morning Balitaktakan. Happy weekend! Bye! Gusto mo bang maging updated sa balita